Good morning ka-cravings, Ate Ann Bicolana. For today's video ay magluluto ako ng tinola dahil napakalakas ng ulan na naman dito sa Bicol. At eto na nga, nilagay ko na yung luya. Kailangan matosta muna ito bago natin ilalagay ang ating sibuyas at bawang. Ayan, ang aking ulam pala ngayon ay tinola na 120 pesos only lang ang kabilihan ng aking mga binili. Ayan, nalag na po ang inyong Ate Ann Bicolana. Ayan, at dahil sa medyo brownish na ang ating luya, pasensyahan nyo na guys ang aking kaserola at medyo luma na talaga ito. Pero malinis naman yan. Medyo brownish na guys ang ating luya, kaya ilalagay na natin ang sibuyas at bawang. At ayan na nga, nilagay ko na ang sibuyas at bawang. Hindi nyo na nakita dahil mahirap mag-video kung may ginagawa ang isang kamay. Ayan. Yan ang kahirapan na nagko-content ng luto-luto tapos wala kang videographer. Yung ikaw lang at ikaw lang ang lahat. Charot. Ayan guys, at atin naman itong hahalu-haluin ang sibuyas at bawang para matosta din at maging brownish. Kailangan brownish po ang ating mga ricados para malasa ang sabaw. Ayan. Hayaan na muna natin sila para matosta sila. Ayan, dyan ka na muna mga ricados. At ayan na nga, brownish na ang ating sibuyas, bawang at luya. Ilalagay na natin ang ating manok. O diba? Yan, isa, dalawa, tatlo, at apat. Apat na manok, drumstick guys, ang aking binili, worth 103 pesos lang. 103 pesos. Kaya naman naging 120 ito ay dahil meron na ako dito sa bahay mga stocks na ricado. Meron na akong luya, meron na akong bawang at sibuyas, meron na din akong seasoning, meron akong paminta. Kaya ayan, bali sa karne at sa gulay lang ang 120. Pero kung wala pa kayong mga ricado, kung wala pa kayong mga condiments, ay aabuti ng 150 ang inyong simpleng tinola. Ayan, hayaan ko muna siya dyan mag-brownish ulit para lumabas yung taba ng chicken at kumapit yung aroma ng ating mga ricado sa karne. Ayan, dyan ka muna. Diyan ka muna. Tatakpan ko lang to guys. At ayan na nga. Okay na ata ito. Bubuksan na natin siya. Ayan. Ayan. Lumabas na yung konting taba niya. At kumapit na yung aroma ng ating ricados sa karne. At lalagyan na natin siya ng konting asin. Seasoning. At tubig. Yan. O, diba? Ayan. At konting paminta. Mamaya natin yan titikman. Ayan, papakuluin lang muna natin siya. Pasensya na guys sa aking kitchenware ha, kasi hindi mayaman si Ate Ann na may pambili ng mga kitchenware na magaganda. Ayan, pero okay naman yan at malinis naman ang ating mga kitchenware. Ayan guys, antayin natin yan na kumulo.
Kami ay 4 lang dito sa bahay, kaya tag-iisa lang. Tipid-tipid. Ayan, tipid tips ni Ate Ann Bicolana. Ayan guys, hintayin natin yung kumulo para maluto ang ating karne. At ayan na nga guys, luto na ang ating manok or karne ng manok. Ilalagay ko na ang ating sayote. Maliit lang to guys kasi para magsakto lang tayo sa ating budget. Para sa tanghalian. Ayan, maliit lang na sayote ang aking binili. At antayin din natin siyang kung sa Bicol, maglumoy. Malatunta siyang maglumoy, o diba? Ayan guys, malapit nang maluto ang aking tinolang manok para sa maulang panahon. Dinig nyo ba guys ang ulan? Sobrang lakas ng ulan ngayon dito sa Bicol. Kasi may shear line at may amihan naman daw. Kumbaga, bumalik daw. Ayan, nagmamarites na naman ako sa inyo guys. Malapit nang maluto ang aking tinola. Luto na ang ating tinola ni Ate Ann Bicolana, worth 120 pesos only. Nilagyan ko din siya ng malunggay na hiningi ko sa kapitbahay. Para mas healthy at mas masarap yung ating sabaw. O diba? Kain na tayo guys. Kain na tayo. Thank you for watching. Until next vlog. Shout out pala sa mga legit supporters ng Ate Ann Bicolana dyan. Thank you so much. Thank you for watching.